Hello, hello, hello! Kumusta po kayo? Nandito naman kami upang kantahan kayong lahat. Nako, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga at magandang madaling araw kung saan man kayo sa panig ng mundo ngayon. Hello mga ka-onliners! This is Raine and BAdjhoe of 5 p.m. Online Jam, Jam, Jam! Ano pa bang ibang jam? Strawberry jam. Strawberry jam. Okay. Nako, Monday na Monday. Lunes, di ba Ano dito? meron? Kapag Lunes, day off ng nightlife natin. Usually, naalala mo before, pag Monday, day off ng mga nightlife. Like, for example, yung mga ibang bars, ganun. Yeah, so, nako, kumusta kayo? Nako, naway nakakonect kayo sa inyong TV, sa speaker, sa FB at sa YouTube ninyo dahil kami ay mag-aayuda sa inyo kung kayo'y nalolungkot, walang magawa at naboboryo. Ayan, tutok na kayo dito mga kakusa, mga kapatid, mga kabagang. At ang unang-una na si Michelle. Nako, bago ang lahat, ako'y babatiin ko muna yung mga nag-subscribe sa akin sa YouTube. Nako, ang dami na nila. Everyday nadadagdagan. Almost 400 na ako dong. O ito, babatiin ko dahil nag-promise ako sa kanila. Okay. Sana nandyan sila. Okay. Happy subscribing to Angge Sabsalon, Mariluz Life and Travel, Michelle Bamba. Ayan, di ba? Kapatid natin yan. Hi sis, sabi hi sis. And of course, si Happy Gabriel and PH Zone TV, My JRM C. Ferrer and Dolwich Magdalaga and the K Strings, Mama Sarah Story and Teacher Raz. Ayan, nabati ko na kayo. Abangan muli ang shoutout sa ating gitnang bahagi at sa hulihan, of course, lagi ko kayong babatiin. Basta, of course, everyday, pag mag-live kami, babatiin ko kayo aking mga kabagang, mga kakusa dyan, ang bahay kubo gang. Ayan, so magandang hapon ulit sa inyo lahat. At kwentong afternoon nyo naman. Ito, Eloy is here. Christina Capuli is watching. Nasa bid screen. Artista na kayo, di ba? Nag-level up na. Ayan. Level up na ba? Level up na, kaya nakashoes ulit. Sino ba nag-ano nito? Oh, hindi ko na maalala kung sinong nagsita sa pero salamat sa pagsita na yan. Na-realize mong level up na tayo, Inday. Ayan, may pakortina. Ako ay kapareho ng kortina natin. Ngayon ay naka-red at red lipstick ako na bigay ng aking kasisterette na si Michelle. Oy? Na yung YouTube niya is yung mga ka-aurahan. Of course, I'm belated happy birthday to you, Michelle, ha? Ayan, sige. Birthday ba niya? Yes. Okay, saan na kayo, mga kabagang? Dito tutok na kayo dahil tayo ay magkantahan. Ako, kung sino mang gusto mag-request dyan, comment down below na. Comment down below na para sa mga, mga pabati, pa-shoutout. Kung may mga negosyo kayo online, hala, sige, i-comment nyo na. Susuportahan namin kayo. Ayan si Angel. Naku, Angel, saan ka na? Magpa-raffle ka na. Wag mo nang mag-bike. Wag mo nang magpunta sa palengke. Yung pinaraffle, no? Quintas, gold. Ay, hindi ko nakita. Sa dami ko kasing friends. Almost 4,000 friends. Kaya, nako, iilan. Tapos iilan, minsan lang ako nag-login sa FB ko. Okay. Na pag may mag-text ng akin, Rain, nag-message ako sa'yo. Hala, saka din ako magla-login. Hi, Lucy Bornalo. Ganda mo na. Salamat, bakit noon? Hindi ba? Lucy. And then, Mirasol. Confirm your friend's request, Mirasol, ha? Thank you. Shout out to my sister, Shine, and Mama Jack. Nanonood din sila ngayon. Hello, Mama Jack and Shine. Okay, na aking kakambal. Kapangalan mo ang kanyang nickname. Shine. Rain and fall. Shine in the morning glow. Ayan. One last song po. Anong one last song po? One last cry po ba? And Yuri is watching. And si Michelle is saying, ganda ng dress mo, Sisi. Ayan. Paharbot naman dyan, Michelle. Oy, nang kung anong mga maharbot ko sa'yo, ha. More subscribers to come, of course. Yeah. Ayan. 600 to go and pwede nang magbahay kubo. Okay. Yay, dami na. Oo nga. Sana ko salamat sa tips, Michelle, ha.
Ayan, talagang, nako, kung gusto nyo rin maparami ang inyong subscribers, hala, sige, i-PM nyo lang si Michelle. ano bang gusto mo? Sabi ni Michelle! Ay, nako. Ayos siya na. Ayan Ayos siya muna na. ang gusto ko, alright? And then si Yam is watching. Hello, Yam, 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 Yam! Nako, strawberry Yam na yan. Napakasarap na pangalan. Yung mga soju boys. Oh, kamusta? Soju Boys, si Chea, si Mar, si Lorena. Lorena. Ayun, nako. Andyan na si Matt. Okay. Kasali na siya Ayan, sa... kasama na sa gang. Okay. Sojugang. Drink moderately. Drink moderately. Alright. Kala ko bibisita tayo sa Zen. Oo nga nabisi tayo kahapon, di ba? Saan mga tayo napunta? Kala ko magkakape kayo. Oo nga. Hello, broken-hearted me, Mr. Raine. Bakit, Mr. Deloso? Anong nangyari? Anong nangyari sa inyong dalawa? Magkatampuhan kayong Si mga Star. lovers. Si Star Deloso, I love. Kasi may ano kami, anak kami ditong Star ang pangalan. Oh. You know, lahat ng mga dogs nakita namin. natin sa kalsada. Oo, anak ang turing namin. Pagaling sa na iyo. siya. Pagaling na. Okay, Yes. now Elo is saying, can you two do the song Lucky by Jason Mraz and Colby? Of course, we have that. Huh? That. You are Duo so yun, lucky. Let's do it. Yeah, you are really lucky, Eloy. We have that. Huh? Okay, good thing I realized. Who's gonna Okay, sing that? you and me. I'm not a singer. I'm not a singer. Sabi na, Oh my God. sabi ni Michelle, LB talaga. Ayan, nakita niyo mga post ko, be. Hala, order na kayo, be. Oy, sige na, para ayuda sa akin, be. Naku, alam mo namang nagikaos na kami. Kaya ako ay benta-benta ang peg. 4 months na tayo walang gig, no? Oh, kulang 4 na lang months. ibenta ang aking sarili at sarili mo dong. Okay. Mamasang. Okay, Mga ang saya, mamasang dyan. sabi ni Ate Flor, ang saya-saya naman. Opo, Ate Flor. Ngayon ka lang Monday, nakatutok. happy Nako, Monday. Happy Monday. Diba ang Monday malungkot? Ngayon, dapat dito sa 5 p.m. Online Jam, masaya lang. Ako'y nakapagkape kaya, ay, Ayan, may energetic. tinapay pa. Napakaswerting nila lang. Sandali. Gucci na lang, mayaman sa Gucci yan, be. Oh, ay nako, tinanong ako ni Michelle, anong gusto mo, sis? Alam mo na, sisi, ang G and G, gandang gabi. Hello, Patay sexy and tayo guwapo, dyan. BAdjhoe. May mga pangalan na tayo, BAdjhoe. Ano tayo? Sexy. Sino nagsabi niyang gwapo ko? Ayan, sexy Raine and Pogi, Sino BAdjhoe. may sabi? Sabi ni Michelle, nainom mo na gamot mo, sis. Kung pakalma. Sobra, sis. Oy. Ayan, dapat masaya. Alam mo pang ilang kape niya na to? Pang-apat. Pang-apat. Nako. Diyos Sis, ko. pa-request naman ng Someone You Love. Ano bang, sinong kumanta yan, bebe? Sinong kumanta niyan? Nako, sandali. Bigyan niyo ako ng konting panahon para ako'y maikalat ko din ang pagmumukha ko sa aking wall. Natawa naman ako Nainom doon. mo na ba yung gamot mo dyan? Sandali lang. Sabi nga na, Ate Flor, ang saya-saya naman. Dapat, Ate Flor, walang malungkot na nga ang buhay natin. Huwag na tayong magpalungkot palalo, di ba? Antay lang ako ng ayuda. Of course, sa lahat ng mga magdodonate, nandyan lang sa inyong harapan ang aming PayPal. Nako, si Michelle may PayPal yan. Si Yam may PayPal yan. Ayan, si Nag-donate Christina. na si Yam. Oo, si Christina may PayPal yan. Nag-donate na rin yan. Si Oh. Christina. Araw-gabi, Mirasol. Of course, we have that araw ng gabi. Araw, gabi. Nabulol na ako. Sandali dong. Sandali, Inday. Ako'y muna ay ako, tutok lang kayo ha. Huwag mo na umalis. Please lang. Maawa kayo. Okay. Sandali lang mga bayots. Mga ka-YouTube natin dyan. Sandali. Give me 1 minute. Nako, kung mayaman-yaman lang tayo at pwedeng mag-hire ng assistant. Nako, matagal na nating ginawa dahil ito ay nakakaboryo din ang sharing, no? Tapos ka na ba mag-share, BAdjhoe? Oops. Yes. Ayan. Request po to love somebody. Di. Liwan Kapil disease. O sige. Sis, pag-aaralan ko yan ha. Ang dami ko nang napangakong mga kanta. Pero ewan ko lang kung nakanta ko. Hyper sa kape.
Nakailang kape, nakaapat na ako. Yung version mo, of course, sis, nako, abangan ang susunod na kabanata, ha? Sandali lang, ako ay nanginginig. Dahil nakarami na ng kape, sandali, at ang lamig. Kaya ako ay naka-long sleeve, nakahaba-habang ganun. Nako, kalingaw, oy. Salamat sa inyo, oy. Wala kami dito ba? Pag wala kayo dyan, na-inspired man kami everyday. Oy, bayots! Sayang. Basta mga Bisaya, lingaw man yan dong. Oy! Tawang-tawa ako dahil masaya ako dong. Diba umabot na tayo ng 365. 555 up here ba dong? Okay. Sandali, hindi pa ako tapos. Nako, tawa ako ng tawa. Hindi pa ako dapat tawa din na may kinikilikot sa kamay. Dapat. Sandali lang. Walang assistant. Hyper na hyper ka. O nga, Ate Flor, nako, Ate Flor, pa-discount naman, Ate Flor. Ay, wala na palang. Pero salamat, Ate Flor, ha, sa buong taon na discount na binigay mo sa aking mga ayuda, okay? And then ito, Better Days, Happy Giman. We have that, Better Days. And then Louis Paldi pala. Okay, sis, pag-aaralan ko yan, sis, pangako sa'yo at i-dedicate ko ng personal sa iyo. Ihahatid ko pa ng buong-buo. Ayan. Naku, gustong-gusto ko talaga mga rhyming, Dad. Ayan. Ikaw nga, rap ka nga, Dad. Rap ka nga. Ayan. Sandali lang. Pass daw siya. Sandali lang ako. Naku. Ay. Naku, sinong gustong magpresenta na maging namin dito, operator? Dahil lagi namin sinasabi, kami ang operator, kami din ang performer. Kaya please, tsaga lang sa amin, oy. Ayan, talaga naman. Better Days, abangan po ha. Abangan meron kami niyan dong. Oh, Day. Okay, sandali lang ha, sandali. 1 seconds now. 10. Ako nagbilang na din. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ayan, 1, 1, 1, and 0, 0, 0. Ang daya ko talaga, sandali ha. Okay, we go for our first request, mga bayots. Pa-apply. May Russell, kung pwede ka lang pumunta dito sa Saipan. Nako, pasado ka na. Apply ako, wala work si Michelle. She, dito tayo mag-edit tayong dalawa dito. Turuan mo ako mag-edit na, hindi ko pa alam. Okay, tama ka dyan, sexy. Enjoy lang ang napanood namin kayo. Oo nga naman, basta mabuburyo. Huwag kayong mabuburyo dahil nandito lang kami. Pag kayo nalulungkot at walang magawa, nga lang tayo lang. Okay. Ano nga ng mga request? Naku, tawa kasi ako ng tawa. Oy, hala, kung sinong magpa-Gucci yan at saka magpa-LV. She, alam mo na ang gusto ko. Okay. Nako, Lucy. Ayan, meron kaming kanta mo. Ano bang... Oo. Sandali lang ha. Sandali lang. Can't wait for... We go for muna? Lucky. Ayan. Oo. And then, Mac Jen, ano mo ulit? Request mo na wala na ata dito. Ayan. Okay, abangan ang... Hi, Bernadette Nakar, watching from Guam. Naku, umabot na tayo talaga sa buong mundo. Oy, buong mundo na kami. Pagkalat nyo na po. Ipagkalat mo pang aming mga pagmumukha na gustong-gusto namin yan. Naku, lalo pati sa big screen. Ay. Kami, ay level up na rin. Okay. Someone you love? Okay. Okay. Hello, Christina, ha? Salamat, Christina, Che, and everyone. Generally, hindi na naman kayo isa-isahin, pero tutok lang kayo dyan. At sa aking mama at sa aking kakambal na nakatutok rin ang Bilargang. Walang! Tulugan! Natutulog ka na ata, BAdjhoe. Okay, we go for our first request. Lucky. That you are lucky, Eloy. We have that. Here we go. Talking to you across the water, across the tree, ocean under an open sky. Oh my, baby, you try. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I get you with me in my heart. You make it easier than life.
away. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have saved what we have saved. Lucky to be coming home someday. So I'm sailing to the sea, to the island where we'll meet. You hear the music, fills the air. I put the flowers in your hair. Our breezes through trees will so pretty. You're all I see as the world keeps spinning round and round. You hold me right here, right now. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have said what we have said. Lucky to be coming home someday. Ayun, okay, nako. Bago tayo mag-continue again, shout out to Asay Group. Ayan, anong Sino kolehiyo kami, Asay Group. Ano ibig sabihin Meaning, yan? meaning nun, Asay Party, Asay Kain, Asay basta Saan doon. kakain, saan? Saan, kahit saan po pwede. Ayan. Birthday greetings to Mamang Lulu na. Please, kantahan mo ng birthday song. Okay po, Mama. And shout out to musikero at musikera dyan sa Davao at sa Davao. buong Pilipinas na rin. At dito sa Saipan, naghihikaos na katulad namin. Ay, of course, and Timeless Songbirds, and then DND. Shout out. Doon sa huli. Ito pa. Guys, shout out to Rose and Carl in Kuwait, Madam Nympha, and my Tuparito family. Alam mo, may kikwento ako sa'yo. Oh. Si Ate Sue, ang Yeah, laman kwento ng lang. wall niya. Ang laman ng wall niya, tayo mga pagmumukha natin, Badjo. Tingnan mo kung Ayan friends to. mo sa Ate Ay, Sue. hindi ko yata ito friends Naku, si Ate Ate Sue ha, salamat Teka nga, talaga. pwede ko ba siyang i-add Friends na? request mo ngayon. Ate Sue, pwede ba siya mag-friends request sa'yo? Then, ipapakita ko ang ebidensya na nako. Ayan talagang ayuda mo, Ate Sue, ha? Talagang... Suchan? Lampas pa sa... lampas sa bubong eh. Shout out to Divas and Dudes. Yes, nagawa ko na, Mama. And Eloy says, that was amazing. Thank you, Eloy. You liked it. Okay, we go for another request. This is To Love Somebody. Abangan ang birthday song na si Mamang Lululu. Mamang Lulu. Anong ilang taon na ba si Ngayon Mamang na. Lulu? Ngayon na ba? Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. On behalf of of course, of family and friends of Mamang Lulu, we greet you happy birthday po, ha. Naway magsaya kayo ngayong araw na to. Yeah. Dahil araw mo to, enjoy ka lang, baby. Baby? Ikaw pa rin ang baby ko. Pa rin ang baby ko. Nako, ako naman talaga pag makapagkape, iba-ibang mga nasa isip ko, nasa bibig ko. Sandali lang. Okay, and then shout out to Rose and Carl in Kuwait, Hanaway. Masaya kayong nanonood sa amin. Okay, and then sure, always welcome. Nako, na ano mo na ba, friends request mo na ba sa Ate Sue? Oo, na-friend request ko na yan. Ako'y muna kasi Hintayin ko na nagugutom. May ano pa na, may commercial tayo doong sandali. Ayan, tinapay. Nilagyan ka ng tinapay dyan, ha? Ako. What will you say? Thank you. Thank you, my loves. Thank you, Bayot. Thank you, Badjo. Okay, we go for To Love Somebody. Abangan ang Better Days na dahil ako'y wina-warm up mo ng aking ang aking lalamunan. Pang-audition to, eh. Pang-audition to. Sandali. This is To Love Somebody. Ito yung paborito naming grupo.
Pang-audition. Pang audition. Sige, ayusin mo dong ha. Ayusin mo. Okay, paki-shout out na rin sa lahat ng taga BAC San Francisco, General Hospital, San Francisco, California. Pwede po cry please. Noon ko pa ni-request, sabi ni Rachel. Rachel, Bargo is here. Okay. And then abangan ang araw-gabi ni Mac Jen. Akala mo, Mac Jen, nakalimutan kita ha. Nako, antabay ka lang dahil gagawin ko yan. Okay, for the meantime, here's to love somebody. There's a light, sunny kind of light, that never showed me a woman lives to be lived with you, lives with you. Is a way everybody says. Now, during the course of our singing, thank you, LOi. We receive your donation. Thank you. Yes. Again? LOi, again? Thank you so much, LOi. Oh, thank you. That would really be a big help for us. Okay? And then, Ate Farah, sexy na share ko na. Salamat, Ate Farah. And then, naka-big screen na ba, Ate Farah? Because she always watch na nasa big screen talaga. Naku, salamat. Naka-mirroring. Salamat po. Pati si Jeneline, pati si Christina, naka-mirror. Si Nayam, nakalagi naka-mirror yan. Gawin kaya natin para makita rin natin
Oo gano'n? nga, no? Sige, Mamaya, bukas na lang. Ah, bukas na sige. lang. Kasi, Gawin ko bukas. Para eh, makita rin natin yung sarili na sa TV. Big o kung screen paano din. ba tayo nagkalat doon. Ilang inches ba to? Ilang inches ba yan? Ayan, mga 50, 45 inches lang ata yan. Pwede Ako, na yan. salamat po muli sa ordination, Eloy. Happy birthday daw. You are so appreciated, Eloy. And then saying, Cheryl, naku, please thank to Eloy. And then Cheryl, happy birthday, Mama Lu. Of course, Mama Lu. Sexy-tari talaga natin. We already sang your birthday song. Naway, mag-enjoy ka ngayong araw. Pwede na ba mag-party-party dyan sa Davao? Ayan, ingat-ingat lang. Okay? And then, ice cream joke lang po. Okay, now shout out again to my twin sister and my mom in Vegas right now. They're vacationing. Sa Vegas and, of course, and then Rachel, and dyan sa Si hospital. Rachel. Naku, tutok lang sa pasyente, ha? Sa ano yan? SF BHC, San Francisco General. General Hospital. Ayan, sa San Francisco, California. Okay, pwede po cry? Okay. Okay, we go on with our next request naman dito. Ayan. Ano man kanina? Hindi ko na alam. Better days na lang. And then, antabay po sa Better days? araw-gabi, ha? Yeah. Hangawit yun. Yeah, ha? Sige. Sige, try natin. Try natin ang better days na yan. Baka ma-better version natin ito. Okay, nako. Antabay ulit mamaya dahil mag-shoutout po muli na aking 10 friends sa YouTube. Okay? Here we go. This is better days. Nako, please, pakipuso na lang, paki-like po. Wag bawal ang Angry Birds, ha? Okay, here we go! There were 4 generations of love on her face. She was so wise, as surprised as her eyes. She's in need of. I was a child, all about 3 or 4. All day I ask questions, at night I ask more. But whenever she never would ever turn me away. No. I say, how can I be sure what is right or wrong, and what is what I want always takes so long. Please tell me what is not leaving while you won't talk to me. I say, Grandma, what is love will I ever find? And why I was a fool, what is life about? I wanna know the answers before I fall lost. She saw this time as she talked to me. Then she pulled out that road, walking once again. But tonight she wasn't lightly, remarkably different somehow. Slowly she rose
Later that evening, at a turn of speed, heaven sent angels down and gave me from her wings. Now she's flying and sliding and gliding. And and although I put on a mask and get confused, I stumble through the dark and it bumbles. When night gets in my way, I can see my mama say, I can hear her say, na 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 na. Can hear her say, you can't get some better days unless you make it through the night, baby. Nako, buti na lang Badjo nakapagkapi ako. Kung Ay, hindi, matamlay ang better days. Yang kamay mo na lang matamlay. Last nyo na request yan, ha? Masakit sa kamay Oh, ko. kasi bara-bara yan eh. Inipit-ipit yan eh. Okay. Wala na ba ibang request dyan? Okay, we go for, nako, seconds pa ba? Ilang 10 seconds ba? Pahinga Badjo? Pahinga muna. Ah, sige, sandali. Digdaldal ka muna dyan. Okay, habang pinapahinga sila, kita. kuya, And then, babati Kuya na. Arthur is here. Rachel is here. Si Charlene is here. And Joel is here. Nako, Star de Los sa pa-request po ng Heaven by Brian Adams. Abangan po Ate Star Huddle. Ikaw ay nalulungkot at naboboryo at walang makausap. Broken-hearted daw siya. Broken-hearted ka ngayon. Pagbibigyan ka naman, min. Of course. Basta antabay at tutok lang, okay? Nako, samantala, we go proceed with another request. Araw-gabi. Araw at kape. Nako, sandali. Bago muna magsimula, kape lang ang peg. At hello sa aking twin sister na nanonood. Hello, Charlene! Hello, thank you! Akin pang ng piano, tinglaro'y pilit nilaro. Pagkasakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol saan naman kaya awitin para sa'yo? Biro ang gawing suka, ang titik sa tono. Sampu man akin at siyanayo, kung may may di wasto. Basta't isipin di magbabago, damdamin ko sa'yo.
ang babatid naman itong dibdib. Tila 10 taang awiting matapos mong ikhain. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at tinggin. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi, nalalasing sa uwa, kapag kapiling ka, lalapit tayong dalawa. Araw-gabi, tayong Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi, tayong dalawa. Araw-gabi, araw-gabi, tayong dalawa. Ayun, nako, habang pinapahinga natin yung kamay ni Badjhoe, sabi kada kanta. Ayun, kasi may Aroy. pilay kasi siya dyan, kaya Pilay. medyo kada kanta napapahinga natin. Okay, ito, basa comments muna ako, galing kay Cheryl Baron Villaspe na ating secretary. Uy, ang araw mo pala ngayon ay parang contestant lang ang dating game. Napaaga ang Valentine's. O, lagi akong naka-red kasi maganda ang kapit sa kamera. Okay, Ate Marilyn is singing galing-galing. Nako, Ate Andyan na Marilyn. si Ate Marilyn. Magaling ka din. Tanong mo nga kung naghihilot siya ng kamay kasi ang sakit talaga. O sige, Ate Marilyn. i-message natin sa Ate Marilyn, salamat po sa pinaambon yung gel nail polish ha. Naku, sa sinong gustong magpagawa ng acrylic or Marilyn, simple masakit. gel nail Ang art. sakit, Ate Marilyn. Ayan. Ang sakit. Kontakin nyo na sa Ate Marilyn sa Saipan Nail Spa. Marilyn. Okay, and saying, Caruben is here. Star Delosa is saying, galing niyo po talaga. Grabe! ba Salamat talaga siya? po. Okay, Heaven. She's requesting for Heaven. Yeah. Okay, naku, sa sinong nakaligtaan naming nakapangako ako kanina, naku, i-comment yun na ha kasi hindi na namin mabalik sa taas. So, that was beautiful song. Yes, LOdi, that is original Filipino song popularized by, of course, our songbird, Regine V. Cut. Velasquez, of course. Okay. He's from New Mexico. Yes, I know. LOdi from Okay. New Mexico. Okay, and then Rachel, abangan ang cry. Ito na susunod namin siguro after heaven ha. Naku, Rachel, tutok lang din sa pasyente pag may time ha. Gamitin lang ang tenga So, sa ano kanta yan? sa pakikinig sa amin. We go for heaven muna para kay Esther Deloso dahil malungkot daw siya. Uy, naku. Hindi lalo siya lulungkot dito. Oo. Ate Star, sigurado ka dito. Ate, malalo ka malulungkot dito. Lala.
The Yan ang Bulati Dance. Bulati Dance. Sabi pa ni Rachel, natutuwa sa ating Bulati Dance ito. Hi, Yort Naves Sivan. Hi there. Listening from Delhi City. How do you call it? Daily City or Dale City? Pa-request naman po ng Jar of Hearts. Naku, we Basta only ba yan? have Christina... Sino ba kumanta niya? si Christina... Ano ba yan? Basta Tinatugtog kumanta na natin dati yun, Oo, di nakalimutan ko na. Oy. natin. We have, instead of 1,000 years, if you don't mind. Naku, kasi Tinutugtog it's natin been a dati, while. ano? Tinutugtog namin yan. Like 4 years ago. Yeah, hindi ko na maano. One time natin lang tinugtog. Oo, Yort is yeah, I know. I hear you. Yort, listening from Daly City. Pa-request naman po Jar of Hearts. If you don't mind, we can change it to 1,000 years. If it's okay with Siya you. rin ba kumanta nun? Yes. Tina Perry? Yeah. And then Jers is saying 50. Oh, meron pang 50 na PayPal donation natin or 50 na food is life, Kuya Jers. Salamat, Kuya Jers, in advance. I Never Love Again by Lady Gaga, please. Okay. Abangan yan, Christina. Alam namin na rin ka lang parati sa amin. And Ate Mara is saying, punta ka dong. Imamasahiin yung kamay mo. Yun. Gusto ko yan. Ate Marilyn, salamat po. Salamat po, Ate Marilyn, ha? Saka nga pala, I like to say thank you again to Sir LOdi Yes. for the... Pwede ko ba ipakita? Wag na. Okay. Pakita thank ko ba you. yung PayPal? Pakita ko ba yung PayPal? No Ha? po. Salamat po sa inyong lahat na nagdodonasyon at sa mga nagpa-promise po sa amin. And then we go for Cry and then Million Reasons. Oh, hindi nga. Rachel, naku, hindi na review ni paki change ng request. Naku. Yort Navis, if it's okay, 1,000 years. Okay, just confirm it to us. May confirm pa talaga, but let us know if it's okay with you. Okay, we go for ano pa ba? Ano pa ba dito? I Never Love Again, okay? Kasi para mabilisan tayo and Million Reasons. O yan. Wala na bang ibang request? Basta comment nyo lang po. Try natin mamaya yung Cry. O sige, try namin, Rachel, ha? Nandyan ka lang palati sa amin. I Never Loved This Way. Yan, ganyan. Ngayon na ba? Pwede natin tirahin? Okay. Or mamaya na. After. I Never Love muna. Okay, I Never Love muna kay Lady Gaga para kay Christina. Ito na ang ayuda. Nakakaiyak na naman to. Wish I could have said goodbye. What I've said when I wanted to. Maybe even cry for you. If I knew it won't be the last time, I would have broke my heart in two, trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. Don't wanna name fall on my lips. Don't wanna give my heart away. So another stranger. Let another day begin. Whatever let the sunlight
Tulog na yata ako. Nakatulog na ba kayo? It's okay po. Another question per hits 1,000 miles. Okay? 1,000 years rather. Any River Maya, please. Thanks. Ope Kuya Jers. Abangan po. And million reasons. Abangan. And when I see you smile. Abangan po. Okay? Samantala, we go for cry muna kay Rachel. Okay? At abangan 1,000 years ha. And then River Maya and when I see you smile. Okay, sandali. Kami ay mag-google muna. Mag-google muna si Inday at si Undoy. Okay, sandali lang. Abangan ang ating mga nakahilarang ano dyan. Okay? Here we go. Meron na ako. Meron na ako. Ano Meron yan? akong kodigo. Para sa Rachel at SBG Hospital, General Hospital, okay? You are the reasons, please. Okay, yes, mama. Abangan, mama, ha? Sandali lang, mama. Always remember it was late afternoon. It lasted forever and ended so soon. You were all by yourself, staring up at a dark gray sky. I was changed in places no one will find. All your feelings so deep inside, was there that I realized that forever was in your eyes. The moment I saw you cry, moment I saw you cry. It was late in September, and I see you before. You were always so cold, but I never was sure. You were all by yourself, staring up at a dark gray sky. I was changed
naalala ko na ang movie na to. Yung pala Napanood yun? ko ata ng 20 times. Naku, First time kong tinugtog yan, ah. Oo, first time, naku, the very first Ganda time pala mo yan, mapanood hanggang 20 times or even more, naku, punong-puno ka pa rin ng luha. Naku, talagang napakagandang movie. A Walk to Remember by Mandy Moore. Okay, we have, man, kanta na namin, mama, nabati na namin si Mamang Lulu. Kinantahan na rin namin, okay? Salamat, mama. And Mamang Lulu, happy birthday po sa inyo, ha? Okay, we go for River Maya na. Okay, a thousand years muna kay ano. Bati naman yung anak ko. Ayan, Hindi mo nakita? Yan, oh. ay, hi pa, LOdi talaga, Christina. Okay, nandyan po ang anak ni Joel. Si Hi, Yui, Yuan. andyan. Okay. Okay, we go for... Mythic. Oh. And then we go for a thousand years na lang. Okay.
Ayun! Wag naman kayo matulog dyan, ha? Okay, ha? Pwede po ikaw at ako. Thank you and God bless you. But abangan po kung kayanin pa ng oras natin, ha? Okay, we go for With a Smile na lang. I-heads ba yung With a Smile, no? Okay. Eraserheads. Nako, timeless talaga Eraserheads. O, lahat naman tayong lumaki. Hindi naman eraser. Ay, sino kumanta niya? Ano bang mga... River Maya ang request. River Maya yan. Hindi, Eraserheads daw eh. Sandali, ha? Si Kuya Jers. Ayan. Ayun yung River Maya pala. Oo. Ano bang mga kanta ng River Maya, Badjo? Kasi yan ang mga... Ako na lang kaya kumanta. Sige, ikaw na. Mas mabuti dahil nako, marami. 17 yan ngayon, di ba? Asahan mo mga 10 na lang yan mamaya. Okay yan, para mapahinga. Okay. Nako, Kuya Jers, dahil nako, sabi mo River Maya, limited ako eh. Yan, unlimited si Badjo. Ayan, nagsisimula na 16 na. Kanina 17, di ba? Hindi pa ako nagsistart. Nako, antabay lang kayo. Hindi pa ako nagsisimula. Mahalin nyo naman si Badjo. Like, puso naman kayo. Puso. Abangan ma ang You Are the Reasons, ma. And then when I See You Smile, and then ikaw at ako, abangan ang mga yan. And then Yort Navis Silvan, thank you for the hearts. Thank you. And Million Reasons, Jay, abangan ka lang dahil isisingit namin yan. Of course, dahil naging paborito ko na rin yan. Next song, okay? Ano, ako na ba? sabi ni na para go Badjhoe. Yeah. Go Badjhoe, sabi ni Christina. Kita niyan? Kita niyan? Ay, gusto inyo eh. Kakanta ako eh. Akala ko makikita ko, go Raine. Ganun din ako. Iniwasan ko talagang tumawa dahil. Buti sinortcut ko na nga yun kasi natatawa na ako sa'yo pag nagkagawa mo sa buhay mo dyan. Ano si Che? Panay puso naman ni Che. Salamat, Che. Napusuan pa, no?
Nang asar lang to si Che. And then sabi ni Eloy, I like that song very much. Thank you, Eloy, Eloy. thank you. I hope you understand it. Do you speak Tagalog, Eloy? I hope so. Ikaw, we go for when I see a million reasons. A million reasons na, Che. And then, abangan and when... Again, si... Si Earl. Ay, Earl! Naku, akala ko kapatid mo. Hello, Earl! Naku, hinahanap ka namin, Earl. Dahil kailangan ng... Battery! Wala na kami ang battery. Ilang live na lang, tapos ang aming karir. Okay, we go for million Sino ba yung reasons. nagpuso ng puso dyan? Tsaka like ng like? Sino ba yan? Sino? Kasi pupuntahan natin. Ha? Hindi, ang sarap tignan eh. Ang sarap na tingnan. Okay, Sarap daw nako. nung tawa mo, wagas. Grabe ang tao mo, wakas. Oh, niwasan ko na nga nung kumakanta. Talagang pigil na ako Oo siya. nga Oo, akala ko ganun. Pag ganun ko pa lang, natatawa, nakita ko sa screen. Tawang-tawa na siya . Okay, we go for a million reasons. Sandali lang, ha? Yang tawa ko na yan talaga ang sabi pa. Sandali. Ay, nako. Mahina ang internet. Nagbawas na nga ako ng gadget eh. Oo. Okay, ito. Million reasons. At abangan ang When I See You Smile, ikaw at ako. Okay? Million reasons. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a driveway, I'd forever be still. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Give me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the world seem better. Lord, show me the way to come through all this worn out letter. I got 100 million reasons to walk away. But baby, I just need one good one to stay. A second, I look up and stare. I like that I see breathing, but completely aware. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Give me a million reasons. About a million reasons. If you say something that you might even mean, it's hard to even follow which path I should believe. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Give me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the world seem better. Lord, show me the way to come through all this worn out letter. I got no wealth, no reasons to walk away. Baby, I just need one good one to stay. Baby, I'm bleeding. Can't give me my needed. Baby, I just need one good one, good one, good one, good one, good one. I bow down to pray. I try to make the world seem better. Lord, show me the way. I try to walk, see better. I got 100 million reasons to walk away. But baby, I just need one good. Tell me that you'll be one good. Baby, I just need one good one to stay. Nako, medyo nagkalat pa rin ako siya. Kita Talaga niya? hindi ko siya kabisado. Pero para lang mapagbigyan kita. Okay, ng ayuda. Okay, nako. Mac Jen, hindi ka enjoy maghapon namin dito sa Pinas sa song. You super ganda. Salamat, Mac Jen, ha. Dahil dyan, Mac Jen,
aambunan ka na namin ng iyong request na When I See You Smile, okay? Sa mga nakalimutan naming nag-oo kami, please remind us ha, kasi mabilis ang daloy ng agos ng tubig. Kaya na daloy ng tubig. Ano-ano mga naiisip ko. Here we go. Your When I See You Smile from Bad English. daw ako, no? Yes, Ate Marilyn, bukas, iti-text ka namin, okay? When I See You Smile. Sandali lang, parang nawala ang aking... Okay, here we go. Sometimes I wonder if I ever make it through this world when I have you, and I just wouldn't have a clue. 'Cause sometimes it seems that this world closing in on me, and there's no way of breaking free. And then I see you reach for me. Yeah. Sometimes I wanna give up, I wanna give in, I wanna quit the fight, and then I see you, baby. Everything's alright, everything's alright. When I see you smile, I can face you all. Oh, you know I can do anything. When I see you smile, I see your red light. Oh, I see you shining right through the rain. Baby, when I smile, baby, when I see you smile at me. Baby, there's nothing this world I could ever do. What a touch of my hand can do is like nothing I ever knew. Hey! And when the rain is falling, I don't feel it. That you here with me now. I wanna ask you, baby. It's all I ever need. It's all I ever need. When I see you smile,
po, at good news dahil may sasagot na sa battery natin tomorrow. Sabi ni Earl, Tol, ako na ang sasagot sa battery. Salamat, Tol. Salamat, Earl, ha? Okay. Lagi yung sponsor yan. Simulat sa pool. Siya ang nakatoka pati sa Ate Marilyn. Si Ate Marilyn, Oo, laging siyempre. nagbibigay yan. Madami Ako. rin binigay na battery yan. Si Ate Maraming Marilyn. mga donators natin. At sa mga nagpaabot ng ayuda sa donasyon sa PayPal, maraming salamat sa inyo. At sa pagkain naman, salamat po ng marami. Okay, Kuya Jers is saying, Baby, I want you. Buy bread, please, kung may time pa. Oo, Kuya, pero wala kami yan, Kuya. Make it with you if, Baby, if that's I want okay. you. Naku, kantahin mo naman, Baby, BAdjhoe, para I kay Kuya need- Jers talaga. Wag na, 12 na nga lang. Gusto mo pa maging 6 yan? Okay, sabi nga ni John Angel, maghapon dito sa And Pilipinas. of course, si Eloy is clapping. Si Eloy. Hello, Eloy. Thank you very much, Eloy. Okay, wala na ba ibang request kundi ikaw at ako? Kakantahin na namin at make it with you para sa habol natin, ha? Again, salamat. Ikubati portion mo na ako sa aking mga kakusa, mga kabagang dyan sa YouTube. Boy, sandali lamang, ha? Ayudahin ko lang sina Angie Sub Salon, Marilu Life and Travel, Michelle Bamba, Happy Gabriel, PH Zone TV, My GRM Siferer, and Dolrich Magdalaga, The K-Strings, Mama Sarah Story, and Teacher Raz. Hello, ha? Thank you for following me and I followed you back. Thank you so much. At sa mga susunod na ating mga friends dyan sa YouTube, nabatiin ko kayo bukas po. Pipili pa ako ng 10 sa inyo. Salamat ng marami. For the meantime, here's ikaw at ako at abangan ang Make It With You. Pak na pak. Rhyming pa rin, ano, BAdjhoe, no? Timing pa din. Okay, dapat ganun ang mga ikaw at ako. Nakalimutan. Okay, sige po. Sabi nila parang araw darating ang aking tanging hinihiling. Akong dumating
hanggang ngayon, mula noon hanggang dulo, ikaw ako. Sira, ulo din. Pabot ka ng chocolate kasi para ma-hyper din ako. Akin na yung 3 box dyan. Akin na yung 3 box lahat Ito, dyan. galing to kay Karuben eh. Karuben, Kay Karuben, chocolate. nagbigay siya ng ganito. Ilang piraso nga bang 6, ganito? 6 na piraso. Ayan pa, akin na yan. Pati yan. 3 yan eh. Ayan, nandun sa... 3 chocolate po. Thank you, Karuben. Kumain ka kasi Oo ng, nga, ng chocolate bago ka na para hindi ka antukin. Kain muna ako. Inantok na ako sa'yo eh. Karuben, thank you sa chocolate. Ha? Salamat, salamat. Okay, we go for our next request na Make It With You. At panghuli na si Mama. Nakalimutan na natin si Mama Ano ba BAdjhoe. Ayun, nag-aantay pa natin. Mga bilargang natin yan. Ngako, wag natin kalimutan ang mga yan. Okay, naku Mama. Black chocolate. At sa aking kapatid na sa Vegas, shout out to you sa Manang Len, Manong Ed. Ingat po ka parati, okay? And enjoy the weekend. Enjoy the first day of the first day of the week. We go for Make It With You para kay Kuya Jers. Fading
sabi pa ni Ate Marin, wow, ang saya-saya nyo. Nako. Oo, ate, dahil itong oras Kami na din, naman. masaya din kami. Masaya. Last song na. Yehey, masakit kamay ko. Nako, maraming salamat sa pagtutugpuha dito sa 5 p.m. online. Jam, jam, jam! Yes, yo. Strawberry jam. At dito sa Walang... Tulugan. At dahil sa maraming... Bilar. Bilar gang. Okay, we go for you. Dahil sa Bilar gang na si Mama. Ate Marilyn, abangan mo ka dyan bukas. Okay. Kuya. And then we go for You Are the Reason, which is Last my song. mom's request and goes out to Manang Len, Manong Ed, my twin sister, and Online my pa ba sila? mother. Yes, of course. Nagme-message pa nga. You are the reason. Naku, salamat po muli sa pagtutugin sa 5 p.m. online dyan. We'll see you tomorrow. And Kuya Jers, you're so welcome. And Scott De Leon and Ate Marilyn, Sis Lai, salamat po muli. Kita-kits tayo bukas. Sir Eloy, thank you kay Eloy. Maraming salamat. Eloy, thank you very much. And the rest of Ella you. is still there. Goodbye. And see you next time. Thank you. God bless. Stay safe.